secret that if there's a long line of customers waiting in front of a food stall, the food definitely is as good as it gets. At dito sa Hong Kong, halos lahat ata ng food stalls pinipilahan ng locals and tourists alike. Gaya na lang ng donut shop na ito sa Tai-O Fishing Village sa Lantau Island. Ito yung isa sa pinakasikat dito sa Tai-O, yung kanilang donut na, alam nyo ba, pinipilahan ng up to 3 hours ng mga tao. Is it worth the hype? Let's see. Oh, mainit-init pa siya! Super duper crunchy. Tapos actually, akalain mong matamis siya, pero hindi na sobrang tamis. Kahit na nakikita mo na puro white sugar siya, hindi siya ganun katamis. Yup. Itong snack na to, hindi nyo makikita sa ibang parte ng Hong Kong, dito lang sa Tai-O shop na ito. Meron siyang shrimp and shrimp paste na homemade. Nasa 3rd floor lang nila ginagawa. May pork lettuce wrapped in a pita bread. Sounds delicious. Very fresh pa rin yung lasa niya. Feeling dahil siyempre may meat. Pero very fresh. Tapos ang crunchy rin ng lettuce tsaka ng pita bread. Perfect for merienda. And what makes the store famous is their secret recipe that has been passed down from generations. We make the shrimp paste for about 18 years. We fry the pork with the shrimp paste. And the recipe was like taught to you by your grandparents, or how was it like passed on? My husband's grandpa. Dito naman sa Chang Chao, oras din ang bubunuin nyo sa pila. Matikman lang ang mga popular foods na ito. Pag mahaba ang pila, pihadong masarap, kaya nakipila na rin ako. Hi! Mango? 7? Okay, tingnan natin. Isa-slice niya kung anong sa loob. Ooh! Ang laki nung mangga sa loob, oh. Sarap. Ang tamis ng mangga. Yung mango talaga yung nagdala. Tapos yung mochi niya, chewy. Isa pa sa pinipilahan dito ang kanilang giant curry fish balls. Yes, you heard it right. At meron siya iba-ibang flavor na pwede mong pagpilian. So, ang kaya lang na tiyan ko ay 2 flavor. Pipiliin natin ay barbecue and curry. Actually, kahit wala siyang barbecue sauce, parang malasa na mismo yung fishball niya. Tikman naman natin yung curry. Medyo nararamdaman ko na yung curry niya. Maanghang-anghang. Hindi ako masyado mahilig sa spicy, pero it's quite manageable. You never really know what surprises await you here in Hong Kong. Dahil sa aming paglilibot sa Avenue of the Stars, nasaktuhan namin ang napakasikat na sweet treat. Uy, naabutan natin yung ice cream truck nila dito. Alam nyo, sabi ng mga locals, eto raw, bihira ito makita kasi nag-iikot-ikot siya sa buong city. Pero swerte natin, naabutan natin. Thank you. Yummy! Yummy-licious! Napaka-milky, creamy, and sweet. Punta naman tayo sa Temple Street to try some of the popular street foods ng Hong Kong. Sabi nila, mas makikilala mo isang lugar sa kanilang street food. Kaya dito tayo sa Temple Street Night Market para tikman ang kanilang katakam-takam na mga pagkain. Ito, classic Hong Kong snack, egg tart and egg waffle. So, kaya, tikman na natin. Very flaky yung crust niya. Tapos, creamy naman itong nasa loob. Okay! Now, let's try the egg puff. Ito, merong egg tart sa loob. Okay. Parang nagiging ano siya, sweet na may halong salty. Interesting. This is another classic Hong Kong snack, the pineapple bun, na merong butter inside. Laki nyo, oh! Ano ba to? Kalahati na ng mukha ko. Yung tinapay, manamis-namis eh. Panalo to. At para naman sa mga overseas Pinoy na namimiss na ang taste of home, oh, tingnan mo to.
may Philippine food. Philippines represent! Tingnan natin kung ano yung pinagmamalaki nila dito. Halo-halo, okay? Turon, banana Q, tsaka itong mga puto. Para sa mga kabayan natin na namimiss yung Filipino food, pwede silang kumain dito. Kakaiba naman itong susunod nating matitikman na sweet treat na highly recommended ng lahat, even by the Michelin Guide. Ang Chinese sweet soups ng Kai Kai Dessert. Ang daming rice dumpling, oh. Alam mo tayong mga Pinoy, di ba mas sanay tayo sa mga malalamig na dessert. Eto, kakaiba siya kasi mainit yung dessert niya. At matapang yung kanyang ginger smell. Masarap. Yung dumpling niya feels like a boba pearl. Kasi parang nung kinagat ko siya, bumuka siya, tapos lumabas yung sesame paste. Okay, since sasarapan ako sa sesame paste sa loob yung dumpling, try natin mismo isang bowl of black sesame paste. It's also hot. Ooh, very thick, creamy. I'm not used to this taste. Parang may pagka-ano siya, yung texture niya may pagka-creamy na medyo soupy. And from 1 to 10 ng sweetness niya, I would say around 3 lang. Hindi siya masyadong matamis. Food is definitely the best way to discover the people and culture of Hong Kong. A beautiful destination that will always hold a special place in my heart and tummy.